Hi guys! Welcome to my channel, and for today's video, magkakaroon tayo ng ring light unboxing and of course, honest review sa item na to. Itong product na to is nabili ko sa Shopee, so salamat Shopee! So ayun guys, hindi ko in-expect na madedeliver agad siya sa amin kasi since quarantine. But thank you kasi sobrang bilis. 2 days pa lang na-receive ko na tong item na to. So, huwag na natin patagalin to. Just keep on watching. Ito yung box niya. Papakita ko sa inyo. Ito yung box niya. And ito yung likod niya. So, actually, super nice nung packaging. Sobrang natutuwa ko kasi maayos, hindi man lang na-damage yung product. And nakalagay ko dito. JNT Express. Not sponsored guys. So, ito yung ring light. So, ito, maganda tong flat na to kasi magaan and kahit na tawag dito, parang hindi siya delikado gamitin. Next naman is yung tatlong ikakabit natin sa ring light. So, actually, pinagkabit ko na siya. So, kakalasin ko na lang ulit. So, ito yung una. Then, second. And then, pinaka-third, itong phone holder. Which is nice kasi adjustable siya. So, kahit medyo wide yung phone mo, kakasya siya dito. So, nilagay ko na siya sa tripod ko. So, itong tripod is not kasama sa ring light. Matagal ko na itong binili and I think nasa 100 plus lang siya. So, kung gusto niyo din makamura, mas okay na kung bibili kayo ng separate na bili ng tripod. Kasi kapag kasama, I think nasa almost 1K. So, itong ring light na to is 499 pesos lang. Yung back part niya. So, unang ilalagay natin dito, meron siyang bilog dito. Madali lang naman siyang tandaan kasi kung ano yung square, dun mo siya ikakabit. Ito yung unang mong ikakabit na to. Okay, ganyan. Tapos, meron siyang hihigpitan mo lang siya dito. The next one, ito ikakabit natin. Itong bilog dito. So, ganyan magiging itsura niya. Pero, syempre, ipapantay natin. So, pinaligtad ko siya kasi dapat dito to para makakabit natin yung phone holder. Tapos, yun. Kabit mo siyang ganyan. Make sure na nakalock yung mga para hindi maluwag and makapit yung mga kakabit sa phone. So, ayan. Wait lang. So, ayan. Nakabit na natin. Sobrang dali lang. And ito, iikot mo lang to dito kasi meron namang screw dito para mag-connect yung dalawa. Ayan. And then, pwede mo nang ilagay yung phone. Tapos, kapag ilalagay niyo yung phone mo, make sure din na may case para hindi magasgas yung gilid. Yun yung itsura na. Yan. Tapos, papakita ko na sa inyo yung light. So, ito yung turn on. Wait lang. Okay. So, ito yung white light. So, ito yung gusto ko sa lahat. White light. So, pwede mo siyang decrease, tapos increase. So, ito yung nagustuhan ko sa lahat, which is yung white light. Kasi parang natural light lang talaga siya. And then, next light is yung warm light. So, ito naman, diba, pag sawa ka na sa white light, ito naman, pwede mo rin siyang i-increase and i-decrease. Diba?
Tapos, let's switch to the third light. So, ito, combination siya ng white and ng warm light. So, ito. Increase light, tapos, diba? So, super nice na hindi ko akalain na sobrang may enjoy ko. Kaya kung ako sa inyo, bumili na kayo. Okay? So, ayun guys, patayin na natin. So, diba, ibang-iba yung ambience pag walang light. Ayun guys, sana may nakuha kayong ideas, kung paano i-set up tong ring light. Mas makakamura kayo kung may voucher. Kasi yung sa akin, hindi ko na na-apply dahil naubos na sa mga other na pinabili. So, ayun. Sana nag-enjoy kayo and thank you so much guys for watching. See you guys on my next vlog. Bye!